sauce and sisingin tayo ng magandang kasi maluto. And then salt and pepper lang. Malak solid. Saan tayo? Ulit. Ang ingredients na nandito na gagamitin natin ngayon. Okay. Nag-grab tayo ng kimchi natin. So, atay konti lang. Peso. Gusto ko yung corn parang semi-cooked. Ito na yung pan-fried salmon natin. With kimchi and wild vegetables. Ako na yung